Hi, what's up mga kachika? Miss Melody here! Welcome back again to my another video. At kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the bell button down below para updated ka sa aking mga i-upload na videos. Ito na nga mga kachika, i-share ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung KineMaster watermark using my iPhone from iMovie. So, una, kailangan meron na tayong naka-download na KineMaster, katulad ng nakikita nyo sa aking screen ngayon. At kailangan meron din tayong iMovie. So, yung KineMaster available naman siya sa Android and iOS iPhone. Ganon din yung iMovie, available siya sa iPhone. So, click natin yung KineMaster para maipakita ko sa inyo yung watermarks na kailangan nating tanggalin. This is 100% free. Hindi natin kailangan mag-download ng ibang apps unlike sa Android na kailangan nilang upload ng apps para ma-remove yung watermarks na nasa KineMaster. So, click natin yung KineMaster. So, kapag nandito na tayo sa KineMaster, mga kachika, click natin yung plus sign, ito. And then, click natin yung 16:9 na ratio. Ito kasi yung ideally na ginagamit for vlogging. And then, click natin yung media. So, pili tayo ng video na i-edit ko. So, ito na lang yung ginawa kong intro before. Yan. Ito na gagawin kong sample para makita nyo kung paano ko tanggalin yung KineMaster na watermarks for free na gamit ang iMovie sa aking iPhone. So, as you can see, dun sa upper side, di ba, meron siyang KineMaster na watermark. So, ipi-play ko. Ayan. So, habang nagpe-play siya, hindi natatanggal yung KineMaster. Nandun talaga siya, yung watermarks na yun. So, yun yung tatanggalin ko, guys. Okay? So, ganyan siya. And then, pag nakagawa na kayo ng video sa KineMaster, ngayon, isi-save natin siya. So, kailangan natin siyang i-export. So, click natin tong export. Yan. So, waiting tayo sa exporting for a couple of minutes, seconds. Yan. So, pagka na-export na natin siya, guys, click natin ulit ito. Yan. So, ilalagay natin siya sa iMovie. I-direct na natin siya. Direct na natin siya i-copy to iMovie. So, i-click natin yung copy to iMovie. And then, create new movie. Click natin yung create new movie. Ayan. So, ayan guys, nakopy na siya. Dahil nandito na sa iMovie, yung ginawa ko kanina sa KineMaster, ngayon ipi-play ko siya para makita nyo ulit. Ayun pa rin yung KineMaster watermarks. So, para mawala yan, all we have to do is click natin tong video na nasa ibaba. Okay? Yan. So, makikita nyo parang nag-color yellow yung frame. And then, balik tayo dun sa main screen. Makikita nyo yung parang magnifying glass dun sa bandang KineMaster. Yan, click natin yung magnifying glass. Ngayon, makikita nyo pinch to zoom nakalagay. So, kailangan natin gamitin yung ating dalawang finger. Okay, I'm using my 2 fingers para mag-zoom in siya. Ayan. So, dahan-dahan natin i-zoom in para mawala yung watermarks. Yan. So, makikita nyo, nag-zoom in na siya. Kanina ay yung KineMaster na watermark. So, dahil zoom in ko siya, napunta siya sa pinakataas. Okay. So, play again. Click natin yung play.
Yan, wala na yung watermarks. Makikita nyo, di ba? So, ganyan lang siya kadali, guys. Using KineMaster and iMovie para mawala yung watermarks. Ganyan lang yung lagi kong ginagawa sa aking mga ina-upload na videos. See? Wala na siya. Okay? So, kailangan natin siyang isave para mapunta siya sa library. Click the done. And then, click the save video. So, piliin natin yung HD 1080p. Yan. Exporting again the movie. Para makita natin na talagang totally wala na siyang watermarks. Okay. I will check my library, photo library, and I will play it again. Yan. So, wala na siyang watermarks na KineMaster. So, ganyan lang yung lagi kong ginagawa, mga kachika, sa aking mga ina-upload na videos. Ini-edit ko siya sa KineMaster and then ini-export ko siya sa iMovie and then I will zoom it para mawala yung watermarks. So, the best to para sa mga gumagamit ng iPhone na katulad ko because ako kasi lagi kong gamit yung iPhone X Max S ko kasi nga kahit nasa loob ako ng kotse, nakakapag-edit ako. Okay? Nakakagawa ako ng mga thumbnails. So, I'm always using my iPhone. It's easy for me kasi. I hope na meron kayong natutunan. So, yun lang guys, ang ating video tutorial for today. Sana nagustuhan ninyo ang aking simpleng presentasyon sa pag-remove ng watermarks KineMaster using iPhone from iMovie. So, ganun lang guys. Thank you for watching. And again, don't forget to subscribe and click the bell button below for notification para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. So, thank you for watching and see you next my video. Bye! See you next time!